Saka yung B-classic na medyo na kapasa ng tempo sa quality. Ito yung kasi ilang view na ako sa pagkakita ng tinatawag na yung final delivery. Walang chance na mag-alis yung movement ng direct paano. Yung fracture naman niya sa stem o yung dalawang delivery niya, walang problema na. Hindi, kaya lang siya shock sa ating si Mark John, asang muli siyang magkakatindig. Thank you for watching, mga kapuso. Kung nagustuhan mo po ang video ito,